Good morning mga kaibigan. Dito tayo sa Naidas Food House. Paksi muna tayo bago papunta sa airport. Kulang kami ng paksiw. Inuno. All the sleepers, other passengers, please remain seated and wait for your turn to disembark. Pinag-usapan ang lahat ng pasahero na manatiling nakaupo at hintayin matawag ang mga seat number para sa ating maayos na pagbaba. Muli, sa ngalan ng Philippine Airlines, ni Kapitan Dan Maytay,